I feel like I'm part of this group of women. Good morning, Philippines! Good morning, today's Friday. Si Roxy kumakain na siya ng breakfast and then hindi niya ako tinantanan hanggat sabihin niya sa akin. Kinain daw niya yung breakfast niya. Diba, Rox? And then humingi ng bunsi. Diba? Humingi ka ng bunsi dahil kumain nyo din. Kinain mo, di ba, din. Nag-i-edit ako, guys. I'm so early today kasi, tawagan ko pa yung family ko, guys. Nag-defrost ako ng turkey kasi yung isang turkey tapos na. Malapit nang matapos. Alam nyo, kagabi, hindi ako nag-vlog ako kahapon. I don't know. Pero may mga konting vlog tayo. Ang ginawa ko is, di ba, may cucumber. Oh, yan. Nakita nyo yan. Bago tayong cucumber. At saka tumawag si Tami. Sabi niya, anong ulam mo? Sabi ko, cucumber. Sabi niya, akala ko ibigay mo yan sa akin. Hindi pala. Sabi ko, sorry. Pang ulam ko. Nagjo-joke lang siya, guys. Pero akala ko totoo. Sabi ko, it's very crunchy. Iba pala yung ka ng cucumber. Yung bagong, talaga. Bagong harvest. Maganda yung kasi sobra siyang crunchy. But anyway, guys, alam nyo, guys, bakit pinangga ito, bakit mahal ito ni Tami. Itong landa to. Ang pangit tignan niya ngayon kasi yung pagkatanim ko kasi parang yan. Alam nyo, 5 years na yan or 7, I think 5-6 years na yan. Bigay yan ni Tami, maliit. Mas maliit pa nito. Ito yung bili namin ni Tami from Mas maliit pa nito. Alagang-alaga sa mama ni Tami. Kasi, bigay yan ni Tami noong Mother's Day. Noong araw na yon. Basta parang ayaw ni Tami makita ang laging lusay. Gusto niya masaya. So yun parang kaya inalagaan ko. Kasi parang si Tami doon siya hugot kung anong mangyayari dyan. May mangyayari kay Bian ng something. Iwan ko kay Tami, guys. Yesterday ba, nag-spray ako doon sa sa fence, sa lahat kung saan dapat mag-spray. Matagal mamatay yung mga damo na inisprayan ko. Ang tagal. Yesterday, guys, Wednesday, supposedly andito si Tami kahapon, di ba? Pero, guys, ang tigas ng ulo. Ayaw pumunta dito kasi gusto niya pumunta sa Long Island. Pumunta siya sa Long Island para para bumili ng sigarilyo. Nakakairita paminsan itong si Asawards. Yun naman yung gusto niya, so pabayaan na lang natin. Kasi kapag palagi nating pinagsasabihan, maging mag-away na. Ang itim ko na, guys. Ito, guys. Ito yung skin color ko. Look. Ito talaga siya, yung parang sinaw na karne. Kasi itong camera na to, may adjustable siya. Yung parang basta adjustable siya. So, kaya ganun. Ito talaga yung totoong color ko. Brown talaga ako, guys. And hindi naman dito sobrang brown. Dito talaga, yung halata na itong hair ko, tumutubo na talaga. Kaya iba dito ang color kapag hindi ako sa sun palagi. Kung meron kaming gardener, ganito yung color ko. Ito. Ngayon na, every time na nag-garden ako, ito na yun. Dahil sa init. Sobrang init kasi. And then yung suot ko palagi is mga ganito. So, kaya natatabunan ito. And itong mga scar ko dito sa poison ivy yan, guys, na hindi natatanggal. And I try to put vitamin E oil talaga. Pero, dito, hindi natanggal. Dito, yung channel ko, did I told you, guys, na isang channel ko is, hindi na ako mag-upload doon. Well, mag-upload ako paminsan, pero mostly, dito na ako sa channel na ito mag-upload ng mga mukbang, mga ganon. Ito pala yan, mga seasoning. And yung parents ko nag-try silang magmukbang, guys. Yung papa ko nakakatawa talaga. I will upload it. Probably I did upload it already sa channel na yon, pero hindi pa clear kasi first time nilang mag-video. Well, yung sister ko hindi pa nila alam kung paano
vlog. Pero yung parents ko, yung papa ko is, ano naman yung papa ko, parang gara-gara ba. So, ano siya, may, pero Bisaya guys, kasi yung alam nyo naman, probinsya, lumaking farmer yun, at saka hindi nakatapos ng pag-aaral, yun totoo. Kung Bisaya, you know, kung mapapagod akong maglagay ng subtitle, din Bisaya lang talaga, kasi yun yung alam nila. Pero, yeah. So guys, if you haven't, guys, sa Food Time channel ko, yung talagang yung isang channel ko, doon ko i-upload ng mga videos nila. Hold on ha. Yung papa ko, please subscribe naman ninyo yung channel ng parents ko. Channel ko yun, pero ibigay ko sa kanila. Yung papa ko, interesado guys. Sus, Ginoo ko, nagluluto-luto na, nagkain na. Pero gusto ko talaga yung quality ng video guys, hindi siya okay. Pero, yeah, yung quality hindi okay. Pero, at least meron silang mga videos, diba? At makikita ko yun guys, nakakamiss guys. Nako, nakakamiss doong bahay. At saka, yung bahay ng parents ko is ganun lang, maliit, ganon. So, yun yung bahay nila. Hindi ako talaga nakatira dun guys. Yun yung bahay na, basta yun, hindi ako nakatira dun. Kasi yung binili nila yun, actually si Tami nagbigay ng pera para mabili yun. Maliit yun at saka pinaano ko na lang, pinadagdagan konti. Kasi yung time na yun is ano siya, unexpected kasi may mga nagaganap. So, galing sa Surigao. So, pumunta sila lahat sa Davao. So, walang bahay. So, yun, binili. Unexpected, madalian. So, yun, kaya doon sila. At saka, masaya naman sila doon. So, maliit yung bahay nila. Masaya naman kami sa mga ganon, mga maliliit, simpleng buhay, ganon. So, tignan natin, guys, kung okay ba siya, guys. Try natin to, ha? Okay siya. Hindi siya katulad ng sa atin, yung Lucky May, pero okay siya. This other part of you encompassing, you do make me feel like I can be more honest. Nanonood ako ng The Talk and obviously Sarah Gilbert is been, oh my god, bakit naman ako nasunod sa chiko. Oh. So I've been watching The Talk since from the beginning. I feel like I'm part of the family. I feel like I'm part of this group of women. I can't imagine watching The Talk. I'm sorry, but I can't imagine watching The Talk without, first is Julie, now it's Sarah. Sad. I don't know, guys. I don't know why I'm so sad. It's just like this is happened when Jolie left the show. And I know that's a different story, but Huh? If there's anything on my mind, I tell Sarah, and it's like, no, I won't ask Sarah. huh? While my husband's been sick, Sarah's just gone out on her way to find him little things which she knows he'll like and buy for him, and he considers her a friend too, and it's like a sister. She's like a sister that I never had, and it's like I can tell her things, and she gives me good advice, and not having a sister with you anymore, and it's like it's going to be hard, but she only lives down the road. I will be going. It was just like a cliche of not having words. And I'll just tell you guys a story from the beginning of the show. I really wanted Sharon to be on this panel, and Oh my god, natutulog lang sila guys. While ako nag-edit, yun, tulog. Yun, yung mga mata, bumuka. Quiet lang guys. Ako lang mag-isa. Tingnan natin sa labas.
I add water to this to make it happy, to make this happy. Pero, ay, nakatignan lang natin. May nagsiswimming dun kanina sa kapitbahay namin. Pasensya na guys sa friend. Dahil nagluluto tayo ng steak, stir fry. Meron akong 3 string beans, batong. Hugasan muna natin. So ngayon guys, ilagay natin itong string beans na hinarvest natin. So, ito lang yung ano natin. Idagdag din yun. Oh, na-miss ko to. Sa Pilipinas, habang nagluluto, doon ka na magkakampad. Kampad talaga. Yan. Konti lang guys. Tignan nyo guys. Konti. Kahapon din harvested din doon at saka tabasco din tayo para meron tayong anghang kasi gusto ko talaga, feel ko ngayon yung anghang na anghang talaga. Oh my god, ang sarap ito. Hindi ko pa nga natikman lahat pero alam ko talagang masarap. Masarap. They just seem like a very nice family. They pretty much keep to themselves. The attorney representing the Times Square shuttle terminal to make it larger and accessible to disabled riders. 6 car trains will replace the current 4-car configuration and increase Ano yung ulam nyo guys? 20%. Work set to begin on August 16th. And Bruce Springsteen's storms to start your weekend. Nood lang kayo ha, gutom ako ha. Coming up. And Iba talaga yung cucumber guys kapag bagong harvest, yung harvest talaga. Day, asa nga lang, ani, halang ako, ah. Oh, say, naana, say, dali na, say. Palit ka? Oh, tag-89. Nao ko ang isa. Dahil Hala, di say, oy. Ay, palitan ko na. Uy, kaya forever man gamitin good. Bahala ko wala yung mga gamit. Gago kayo. Kayo. Napakay ka, kung ano ito, usa rin nasa mo ito. Dili na ako, usa man. Asa man, kuha. Wala pa ganang shorts na. Kompleto na ng buhay mo. Uy, basig maka-ingna po to siya, i-chat po to siya, kanang bahin sa kanang bakos og kabaw. Kanang mag-awit. Say, awayo ta ka, say. Uy, pag amo ko lang nga makadala to siya og kuan. Uy, i-chat pod, no? Mga unta, oy. Pagpalit mo ginyo. Hulog mo pa Jing. Gana edit na ni mo tayo. Diretso na. Ako ang ate ga-edit. Tanaw. Na. Barbecue yung tiil. Tiil nga barbecue. Barbecue yung tiil. Tiil sa? Tiil ne? Inday. Ipabaso ram. Ipakit-kit naman daw ni sa tuwan ng kolektor. Ito din na. Sorry po yan. Tax manday 4 toro pro 5 ah. Alam. Ang ato lang pag-inom. Mag-ilis ka. Upo diha, upog tarong. Lamia sila kaon ay. Nagluto pud ako gulo dito. Dading, dire tading. Wapo man tading. Puti ganyan ko ding. Tawa. Kay mo ba? Dili boy, unsa man na? Nidungaw. Agoy ginukuutin. Unsa idungaw? Kana ba guntingon dili? Ayaw. Kani ba kana o kana nidungaw unsa na? Ayaw sayang. Guntingon? Ngano man? Ara toro. Ay kani flies. Ngano man? Sakit dia. Dading, kitang dading. Hmm?
Tatab di ako. Open daw sa tab. Sabi bukay sila sa tag 5 lang. Jakol? Kailan pang dito ang kahoy? Dapat ng bata. Imong gitaguan amigo? Yan ang giipit-ipit. Oh, hindi mo flies o martilyo? Yeah, yun ang gipit. Hoy, pagdalay na, kaya apit na maurot ang refresh. Lingaw-lingaw sana ko ba ka para mulakaw na. Ako lang diretso ni diriron. Ganun pa sa otso? Apit na dun, Kol. Pagkakuyaw, di mo basta-basta. Vlogger Patumukaon. Grabe, di ba? Set! Gasto kay battery ba? Oh. Tintin po, picturean po niya ng pamukaon. Pakon. Ano na nga na yan? Maguro ka maayo. Pahong maguro ka, pati mukaon, picturean mo. Salamat, uli na. Balik na nito, okay na. Biring mo din amigo, hindi ako amigo. Wala yan, hindi ka litang biring nito. Muya po ha? Yeah. Dua ka po, 200, 40. Wala pwede isa rin para balik. Tanan? Kanya, ang kuha na, tulo ka po ang kuha na. Ha? Tulo. Tara dyan ay, mga hotdog dyan eh! Asa ko to kung gunting to eh. Bang bang. Oh, dili. Balik. Di pasag di na dyan eh, kaya kung gunting mo na. Dahil sigulo. Pila po na? 15? Ay, ako tag 5 tanan. Dili tanan klase tag 5. Oh, na dili tanan. Ako na doon kan kay tanan. Tanan tag 5 na lang. Ah, siya dili daw tanan klase tag 5. Tag 20 daw ang uban. Ah, lame. Oh, giguba na oh. Salamat naman dayon. Bibi. Oh, dyan yun. Panulo ko niya, biya. Ay, nabalik siya. Silaya daw to kamay. Nindot ba niya? Madungagin ni ko. Sige daw. Dos mo, be. Nindot ko nito. Nindot dia siya kay brown kayo. Ayaw. Johnny. Johnny. Puro ko din kabalo na ko din. Pag-quiet doon ko na rin. Pagduha ka daw, di matanggal. Murag liquid god. Nakaana na. Okay na. Uli mo ito, wala nang ani. Kadao to eh. Ako gilay. Tingnan sa Ano ko, spot ko na.